Good day mga kabaket, welcome back po sa Jayco TV. Ang video pong ito ay tungkol sa pagbubunot ng mga putol na puno ng kahoy gamit itong excavator or backhoe na unit ko. Ang video pong ito ay ginawa ko para sa mga baguhan na wala pang idea tungkol sa ganitong klase ng gawain ng excavator. Dito po ako ngayon na-assign sa road widening project. Ang gagawin po namin dito ay maglalagay ng culvert dito sa gilid ng palalawakin na kalsada. Medyo malalim ang lupa, tagilid at maraming puno na tatamaan. Sa ganitong klase ng area nagipit, tagilid pa ang lupa na parang medyo bangin, tapos marami pang posibleng babagsakan. Delikado kung backhoe ang magtutumba ng mga puno. Kaya ay pinaputol muna ng engineer namin at ng foreman sa magpa-power saw ang mga puno para safe. Tapos saka ako huhukayin itong mga putol na puno kasama ang mga ugat. Ang una kong gagawin ay lilinisin ko muna itong pupwestuhan ko ng backhoe. Papantayin ko muna ang lupa para lapat na lapat ang track pad ko. Babakbakin ko muna yung matataas na parte ng lupa, tapos ilalagay ko sa mababang parte para mag-level ang lupa. Kailangan medyo malawak ang platform na pupwestuhan ko para safe sa pag-ikot-ikot ang backhoe. Para walang masasagi o mababangga sa palibot pagka umiikot, para hindi masira ang unit natin. Kasi kung mapapansin ninyo, yung bawat gilid ng ibang backhoe ay pingkot-pingkot na. Minsan sira-sira pa nga mga pinto. Kasi bumabangga o sumasabit ang gilid nila sa pag-ikot. Minsan kasi hindi natin may iwasan na makalimot, lalo na pag nakapokus na tayo sa paghuhukay. Kaya para siguradong safe, dapat unahin muna laging linisin ang palibot ng pupwestuhan ng backhoe bago mag-umpisa ng paghuhukay. Pagkatapos kong pantayin ang pupwestuhan ko ng backhoe, medyo kukumpakin ko muna ang lupa. Padadaan-daanan ko nitong backhoe ng ilang beses para medyo tumigas ang lupa. Para hindi masyado lumubog ang track pad ko pagka hinukay ko na itong puno. Para hindi rin agad matabag ang lupa. Pag ganito mga putol na, minsan medyo maganit bunutin, lalo na kung malalaki ang mga ugat. Posibleng lumubog ang lupa na tinutungtong ng track pad pagka pumersa na ang backhoe. Kaya nilalagyan ko lagi ng kaunting kalso na lupa ang track pad ko para medyo umangat ng konti ang unahan. Yung unahan lang ng track pad na nakaharap sa hukayin, lalagyan ko ng kalso na kaunting lupa lang naman. Para hindi lang tutungga-tungga ang backhoe pagka huhukay na, para mas makapit ang track pad. Sa paghuhukay naman ng puno, inuuna ko munang hukayin ang palibot ng puno para palabasin muna ang mga ugat. Puputulin ko muna ang mga ugat sa palibot ng puno. Pag malaki ang ugat, hinahanap ko muna kung saan parte ang medyo maliit at doon ko siya puputulin. Hanggat may nakakabit pa mga ugat, hindi basta-basta mabubunot yan. Kailangan putulin muna lahat ng mga ugat nito. At itong mga lupang tinatanggal ko sa palibot nitong puno ay doon ko na nilalagay sa susunod na pupwestuhan ko. Parang preparation for the next target, ganun, para menos trabaho. Pag naputol na mga ugat, saka ko utay-utay yung uga-ugain itong puno hanggang sa matanggal na. Misa pag malaki ang puno at hindi kaya ng backhoe buhatin, ang ginagawa ko pag bitaw na sa ugat ang puno,
Kada konting hila, paguguhuan ko ng konting lupa yung pinagalisan ng puno para sa paangat siya. Para malagyan ng lupa yung mga awang sa ilalim ng puno para hindi siya bumalik. Konting hila, tambak, konting tulak, tambak, ganun hanggang sa umangat siya sa ibabaw para may alsa. Ganun ang ginagawa ko pagka mabigat at hindi kaya nitong bakho na buhatin. Utay-utay lang. Since hindi naman itong kalakihan, itong tatanggalin ko mga puno, kayang-kaya ito nitong bakho na gamit ko. Tayo bilang operator, habang tumatagal tayo sa gawain natin, makakaisip tayo lagi ng mga paraan o diskarte para magawa natin ng maayos ang ating trabaho. Diskarte lang para hindi tayo mandisgrasya at para hindi rin mapersa unit natin. Para hindi masira, para tuloy-tuloy ang trabaho natin. Kasi pag nasira ang unit natin, tigil tayo sa trabaho. No work, no pay tayo. Kaya wala tayong kita para sa pagkain ng ating pamilya pag napatambay tayo. Kaya ingat-ingat tayo lagi kabakit. Paalala ko lang sa mga baguhan, lagi nating titingnan ang pwesto ng trackpad natin pag nag-uhukay tayo sa ganitong medyo bangin. Sa kagagalaw natin sa paghuhukay, baka hindi natin napapansin na gumuguho na pala yung tinutungtungan na trackpad natin, lalo na at tambak lang yan. Madaling matabag at gumuho. Kaya ingat lagi at konting listo tayo mga kabakit. So yun lang kabakit ang may bahagi ko sa iyo ngayon sa video ito. Sana nagustuhan mo. At sana nakapagbigay din ako sa iyo ng kaunting kaalaman. Maraming salamat sa iyong panonood. At kung nagustuhan mo ang video ito, baka naman pwedeng paki-like at subscribe ka na din bilang tulong mo na din dito sa munti kong channel. Maraming salamat muli at mabuhay po tayong lahat.